Dahil sa isinagawang notice of meeting nitong Biyernes, Pebrero 13 ng Regional Peace and Order Council o RPOC na pinangunahan ni Governor Elry Villafuerte, lumutang ang usapin patungkol sa mga lupain sa Siruma na wala umanong titulo at itinuturing na timberland areas. Partikular umano ang mga lupang pag-aari ng mayor ng Siruma na si Karen Pulinga. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, kinukonsidera umanong timberland area o walang titulo ang ekta-ektaryang lupain na binabakuran na umano ng alkalde. Ito pong point coordinates na PIG plus dyan Subago, PIG pa plus mi po duman sa muyang kaibahan na GIS expert na may daraman kami dyan pasiguro na software. Yan pong coordinates na PIG send nasa loob ng timberland. So dahil may po aram kung anong yaon dyan, basta iyan lang po manunungod sa coordinates na PIG-PLATMI within timberland area po. Gusto ko lang po ipakita tapos may bakod po. Pakita na nga yung bakod. Siguro sagutin ni Mayor to. First, kung meron siyang fencing permit na hinahanap niya sa amin. Secondly, kiniklaim po niya yan, timberland. Kinumpirma naman ng ilang municipal councilors ng Siruma at pamunuan ng DENR na mahigit 3,000 na pamilya sa lugar ay nakatira sa timberland o mineral reservation area. Kaya't abiso ni Governor Elry Villafuerte ang kahalagahan ng batas na maaaring magamit upang ma-reclassify ang mga timberland areas bilang alienable at disposable at maibigay sa mga taong umuokupa ng lupain katulad ng paghain ng Bicol Saro party list sa Kongreso. Nag-file na po sa Kongreso si Congressman Terry Ridon para ma-reclassify na yan at mabigay na yan sa mga taong 3,000. Samantala, bukas pa rin ang provincial government ng Camarines Sur kung sakaling paunlakan ng tuloy-tuloy na pagpapaganda at sa ikakaasenso ng bayan ng Siruma. Handa rin umano ang gobernador na umabot hanggang sa Kongreso ang isyu sa bayan na walang bahid ng anumang pamumulitika ng sinumang politiko. Asahan po nyo, tuloy-tuloy po tayo at kahit na ganito po ang ginagawa nila, pag-uulang, pangharang, tuloy po tayo. Magandang lugar ng Siruma. So, asahan po nyo yan, hindi tayo magpapatinag sa mga batikos akusasyon dahil nasa tama po tayo. Jem Garcia, CSN.